Yun o, isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon guys, sobrang special. At hindi muna tayo magluluto ngayon dito sa ating lungga. Bibisitahin natin ang master sa mukbangan at ang idol ko. At malamang idol nyo rin yun. So tara, samahan nyo ako. 10 years later. So yun mga kasolid, nakarating na tayo sa lugar kung saan ko sinasabi kanina kung saan tayo pupunta. Tara, punta natin yung bibisitahin natin. Ganda ng lugar oh. Ayun na sila mga kasolid oh. Ang mga idol natin. Andyan na yung bisita natin. Oh, nandyan na pala kayo. Oo, yan oh. Kanina pa kami dito, ikaw lang ang hinihintay namin oh. Yun oh, putok-batok oh. Yun ang request mo eh. Talagang parang gusto mo akong ma-blood ah. So yun mga kasolid, pinapakilala ko nga pala si Manoy Mukbang, ayun oh. Musta po kayo, mga kasolid? Yan oh, supportahan po natin yung channel niya, RKChen TV. Nasa description po yung ano, Oh, link nila. lalagay namin mamaya. May putok-batok pala kayo eh. Oo, baka ikaw So, may... dadagdagan pa natin yan. Meron pa? Meron pa. Ba, meron pa? Talagang gusto ko may blood Manoy. Ba, nagdala pala siya. Siyempre, para tuloy-tuloy ang putok-batok natin. Parang ano to, putok-batok fiesta. Yun! Ano kaya ang dinala niya? Pasilip nga natin. So, silipin natin. So, yun mga kasolid. Magkasama na kami ng aking batalig na kaibigan na si Boss Manoy Mukbang. Sana supportahin nyo rin ang YouTube channel niya. Ito ang YouTube channel niya guys. Oh. At ilalagay ko sa ilalim ang link ng YouTube channel niya. So start na tayo Manoy. Oh, nakakatakot naman yung dinala mo. Parang gusto mo talaga akong ma-vlog. Ang dami niyan. Magluluto tayo ng grilled Bone marrow. bone marrow. Yun oh. So start na tayo. So yun mga kasolid, start na natin sangkapan ng ating bone marrow. Yun oh. Lalagyan lang natin ng salt and pepper. Mukhang napakasarap niya na. Siyempre Manoy. Napakasarap na napaka-kolesterol. Kaya gagawin nating tubig ang pineapple juice. Ba? Yan, ganyan lang mga kasolid oh. Tapos ibabalo na natin siya. Yun pa eh. Napakarami niyan. Mapapalaban si cameraman dyan. Siyempre Manoy. Maubos kaya natin to? Hindi ko alam, meron pa tayong balot. Meron pa tayong boneless lechon ulo. Delikado kanya kayong dalawa Manoy. Matataba kami, no? O sa'yo na lahat, para ano. A few moments later. So yun mga kasolid, after natin ibalot ang ating mga bone marrow sa foil, start na tayo mag-grilled. Doon, tara na. Parang hindi magkasya dyan, eh. Parang magdadalawang salang tayo. Masyadong malaki no Manoy. Sigurado naglalaway na si cameraman yan. Naglalaway na ba o natatakot na? Hindi, dapat tayo ang matatakot niyan. Oo, kasi medyo ano na tayo eh. So yun mga kasolid, update namin kay mamaya. So yun mga kasolid, update tayo sa iniihaw nating bone marrow. Yun oh. Konting-konti na lang maluluto na to.
Siguro mga 5 minutes na lang. Habang iniintay nating maluto to, check natin yung nililitsyon ni Manoy. Yun oh. Dati sa YouTube ko lang napapanood to. Ngayon nandito na ako. Ay si cameraman oh. Saka si Boss Manoy. Yun o, mga kasolid. Sana suportahan nyo ang YouTube channel ni Boss Manoy kung paano yung sinuportahan ng Car Kitchen TV. Yun, maraming salamat po. Yun oh. Yan, luto na ang ating spicy putok batok. Meron tayong boneless lechon. Yun o, pinagdala tayo ng bone marrow. Tsaka meron tayong Balot. super spicy balot. Ang Yun. daming sili yun eh. Mapapalaban tayo yan. Pero Manoy, bago natin titirahin yan, dadasal muna Siyempre. tayo. Teka, tatayo muna ako ha. Yeah. Sige. Sa wakas, na-experience ko lang si Manoy. Yun oh. Yun, no? Ilagay natin dito. Malutong kaya to? O sa akin ko na lang kaya? Eh, Uy, ay, oh. Narinig na, Manoy. Nababasag oh. Natatakam na yung bata oh. Siyempre, pangiwa natin. Eh, Shoutout ko muna kay Mami. shout out mo yung mami mo. Tayo ka. Parang hindi ka nakikita eh. Yan, shout out mo yung mami mo. Hindi po ka na dito. Yan, magugutom ka yan. Sabihin mo. Hindi, tirahin mo na yan. Lutong mo. Eh, Malutong nga, Manoy. Makamaragdag yung ano, bone marrow. sobrang init, sobrang sarap. Hindi pa man natik man. Ano, Manoy? Oh, tirahin na natin to. Bibigyan ko muna yung bata. Yun oh. Unahin ko na to, Manoy. Ako, siguro balot muna yung Sobrang dami Manoy. Hindi mo lang kung ano unahin mo eh. kahit ano, tabato yun. Kain po tayo. So mga kasolid, kain po tayo mga Manoy. Kain po Yun. tayo. Yun po, sana masuportahan natin yung channel niya. Tikman ko muna yung Sobrang niluto lupit niya. din po yung linuluto nila. Matatakam kayo. Kahit nga ako natatakam eh. Ang sarap. Yan yung magandang gawin dyan Manoy oh. Alinamnam. Matry ko nga. Tapos, Ay, Ang taba. boss ko po, oh, nanginginig. lalagyan natin ito. Yun oh. Ay, doble no? Ako sausaw ko Doble. dito sa suka. Ano? Kain po. Yun, no? Sobrang linamnam. Pero bigyan ko si Muning maingay. Kain po. Muning oh. High blood na naman yung body natin yan. Kain po tayo. Sarap. Oh. Kala mo, porket may bisita, Manoy, di ko titirahin to. Tirahin mo ah. Ako medyo naiiyapan yan ah. Ang kauna-una ang lechon. Crispy. Pero Manoy, iba ka talaga. Siyempre. Supportahan po natin siya. Nasa description po yung link niya. Bisitahin po natin siya. Siyempre yung mga solid kamanoy natin Oo, dyan, hindi siyempre. naman pababayaan yan. Maraming salamat po mga kamanoy. Paki-subscribe na rin po. Yun. Hindi po kami yung tutulong sa kanila, kundi Kayo kayo, ang po tutulong. ang tutulong sa kanila. Pero sobrang crispy ng ano, itong ulo. Pero bahala na bukas. Nasarapan ako dito. Ano? Pag di tayo nakapag-vlog bukas, Manoy, Alam mo na, high blood na. Hindi naman siguro. Hindi naman tayo pababayaan ni Lord kasi Siyempre. wala naman tayong ginagawang masama. Yung mga kasolid oh. Nanginginig. sarap.
Si Muning nakakalimutan. Binigyan ko. Ayun. Nakikita ba yung bata? Kahit anong kainin mo dito, sobrado. High blood nga abutin mo dito. Paras may eye blood. Kahit anong kainin mo, basta kasabay mo si Manoy. Gaganaan ka talaga. Sobrang sarap talaga. Ayaw mo galawin. Siyempre, hindi natin kakalimutan si cameraman, no? Kanina Ano? pa takam na takam. Yung nakikita kong kamay sa YouTube, yan na yun, no? Ay po. Pasensya na sa misis ni Our Kitchen. Maglalaway ka niyan. Sigurado, naglalaway yan. Minsan kami naman ang papasyal dyan. Kailangan kasama ka. So yun mga kasolid, sa susunod na vlog, sila naman yung papasyal dun sa ating ano doon, hideout natin. Abangan niyo po yun. Abangan nyo yun. Sobrado putok-batok na naman. Para pong nasarapan Napuyo sila yung mata sa ko. lechon eh. Ako ito. Siyempre, hindi natin kakalimutan ng balot. Pangalawa ko na to eh. Ha? Yan. Tirahin mo ng tirahin niya kasi hindi ka pa may blood dyan. Bata ka pa. Bata na bukas. Kain po. Bisitahin niyo po sila. Napakasarap po ng mga kinakain nila, mga Sobra. niluluto nila. Lalo na Siguradong yung... matatakam po kayo. Hindi ako gusto ko yung sa linuto niya, yung putok-batok din yun. Chicharong bulaklak at saka... Yan ang bulak na, pork jowl. Sarap Saka basta putok-batok man ay gustong gusto mo. Mm. Sigurado yan. Hinabi mo pa. Mhm. Tirahin yung lechon natin. Wawasakin na natin to. Yung favorite mong ilong manay. Talaga, Ayun, no? titirahin kaya kinuha ko na eh. Talagang titirahin ko na to. Ito. Sarap talagang kumain. Mhm. Kanin pa cameraman, no? Ang sarap ng pagkaluto ng bone marrow ah. Oo nga Manoy. Ngayon ko lang natikman to. Magaling palang magluto to. Hindi siya nakakaswede dahil sa nilagay niya mga ano Manoy. Kain po tayo. Toppings. Sobrang sarap. Siya po yung lagi natin sinashoutout. Nakasama na natin siya. Buti na lang po dumating siya oh. Pagdalang pineapple. Maraming salamat. Talagang ninervous siya eh. Nagdala siyang pineapple. Akala niyo. Tignan natin naman yung... You know? Kung ganyan dito kay Manoy, pagsisilbihan ka pa. Siyempre, bisita kayo eh. Mhm. Siyempre para pag kami pumunta doon. Siyempre, sigurado. Oo. Pero wala akong masabi ngayon. Ang daming pagkain. Ang dami. Ayun lang yung bato niya oh. Alit, Sobrang maganda yung liit. balot eh. Tapos napakalambot pa. Gusto mo. Grabe mo na yung lechon mo, sarap. Cameraman. Yun no, talaga. Yun, no? Pinapataba ako naman. Sarap ng buong maro. Sobra. Crispy. Kain po. Sino kayo mo? Mm.
Lahat ko yung sili, sobrang angang. Ang dami kong nakain buong araw. Siyempre, sino ba namang hindi makakarami dyan? Mm. Kung hindi lang ako nagko-control, kanina pa ubot yun eh. Hindi lang po yun. Parang yung binili mo lang dito, yung buto. Umaraw lang. Pero masarap. Sobra manog. Masarap ang bawal. Talaga. Basta samahan mo ng pagdadasal yan. Maliligtas tayo. Mm. Bay-gabay ka na agad. Mm. Bata mo nang sinasabi oh. Shout out yung mama mo. Shoutout po. Ayaw atang magsalita. Paano ka magbablog niyan? Ganyan din ako, Manoy. Nung nagpunta tayo, Manoy. Ang ganda ng pagkakaluto ng balat manoy, ha? Saka magandang klase siya. Maganda klase. Maliit yung bato niya. Tsaka hindi pa siya ganong Pokemon, Manoy. So yun mga kasolid, dahil tapos namin kumain, mga busog na kami. Solid. Tumatas na nga yung high blood ko. Solid yung niluto mo. Oo, kasi Manoy. mga Sobrang kasolid busog eh. ako. Yun, mga kasolid. Solid tayo lahat. Solid din yung At sana support niyo ang YouTube channel nila. Ito guys, oh. Ting! At ilalagay ko ang link ng YouTube channel nila sa ilalim. Yun, maraming salamat po. Mga kasolid. At abangan nyo ang pagpunta nila doon sa atin Oo, doon. yun. pupunta po kami sa kanila talaga. Oo, pangako po yan. Opo.